Dito po tayo ngayon sa room ni Ana. Isi-sort out ko pa itong kanyang mga damit. Si Ana naman po, most of the time, pag nakikita niya yung sinusort out ko yung kanyang mga damit, ano yan, gusto niya siya. Kasi nga alam na niya po kung saan nakalagay yung mga long sleeves niya. Kasi nga malamig pa ngayon, di ba? Nasaan yung mga long sleeves na niya, yung mga t-shirt, tapos yung yung underwear niya, yung socks niya. So, sinadya ko po talaga na ganituhin yung pag-organize sa ni Ana, sa mga clothes niya. Para din, alam niya ba, na kinakategorize ko. Tapos, mas madali niyang matandaan ba, kung saan na nakalagay, ganun. Madali niyang nakukuha. So, yun guys. Para-paraan na lang tayo nito, no? Para i-train yung anak natin. Tapos, tinuturuan ko na po siya kung paano tupiin. Although, of course, tuping bata po siya, no? So, hayaan na lang natin ba. So, hinahayaan ko lang kahit hindi maayos na pagkatupi. Basta, maano siya ba? Matrain siya ba? Ayan. Yeah, ganito guys. Pag wala sila dito, mas, talaga ako, parang, I take my time to do stuff ba? Hindi ako nagmamadali. Kasi pag kami lang din dalawa dito ni Ana, hindi ko siya iniiwan ng sobrang tagal doon sa baba na siya lang ba. Although, naiiwan ko na naman talaga siya, pero you never know, diba? Baka may ma-aksidente doon sa baba. Diba? So, hindi ko ma-notice, hindi ko marinig kaagad. Lalo na andun ako sa third floor, naglalaba. So, hindi ko kaagad, marinig kaagad. Lalo na may door na yung aming sa may stairs ba, hindi na siya easy marinig. Kaya, pag ganitong wala sila, dami akong nagagawa, guys. Pero pag andito naman si Ruth, silang dalawa talaga, may mga nagagawa ako dito sa, sa taas. Tapusin ko na lang po ito and then puntahan ko yung sa akin din sa kabilang kwarto. The next day. Sige na, go na. I will wait for you. Mama, you hear what? Oh, yeah? Yeah? Sabi niya, wag muna daw ako mag-start ng gumawa ng pancake because gusto niyang mag-join. Good morning po sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibagong video and as you can see, kagising lang namin so ganito talaga ang mga mukha guys. Si Ana nakapajama pa nga. Gutom na po siya. Actually, 8 na kasi. 8 na kaming bumaba. Wala po akong part-time today. Mamaya pang hapon sa school. So, dito lang muna kami ni Ana sa bahay. So, for breakfast, gawa kami ng pancake. Naku, yung kuko ni Ana, grabe, ang nakalimutan kong nakalimutan kong ikat yung kanyang kuko. Tapos, lumalabas-labas siya, nalalaro. So, of course, nadudumihan. So, kailangan kong yung kuko niya mamaya. Yung morning natin is just spend time with Ana. Kanina nag-away kami guys. Nung gumising siya, nag-away muna kami. Tapos yun, pinagalitan ko siya. Tapos later on, yun naintindihan naman niya bakit pinagalitan ko siya. So yun talaga importante na pag pinagalitan or pag pinapunish yung bata, hindi naman pinapunish. Ang tawag doon, parang dinidisiplina pala. Pag dinidisiplina natin ang bata, importante na ipaintindi o i-explain bakit ganun, bakit anong consequence ng ginawa niya,
Basta, mahirap po kasi first time parents kami and then hindi din naman ako lumaki sa ganyan. Neat? Okay. Give me. Have to take it all the way off. Just like that, oh, until here. Push. Mama, ik kan het ook zeggen. Ja, maar als je het doet het zelf. Ja, maar ik kan Push hard. Oh, di ba? Don't touch it. Just push hard. It will just come off. Okay, here. Mama, did you Oh, later na. Banana first. Okay, mash. Mash more. Mama, ik kan het ook zeggen. Oh, hold the other end. Hold this side, and then mash so it doesn't fall. Yeah. You like it? Ja. Later na. Banana first. Okay, mash. Mash more. Let it be next. Look me. Yeah. Ja. Wait. Mama, Just, okay. Yeah. No. Just put it in. Okay. And one more. Okay. One more. Put it in. Yeah, that's enough. One more pa di. One more pa di. Sorry. Yeah. That's enough. je kan mixen. Okay. Lijken. Yeah, wait a sec. Eggs pa. Just be careful, Be careful. Het is helemaal niks. Huh? Niks. There's no shell there? Okay, I will clean your hand. Papa, hij was stuk. Dan deed hij vies. Ja? Mijn vieze handen. Hij deed die gekkie. Gekkie? Papa, maar toen deed hij jassen en een onderbroek. In de onderbroek geplast. Kan gebeuren, hè? Per ongeluk, hè? Yeah, Mama I mag will het do zelf. it. Mama helpen. You mix. Niks. Nee, nog niet. We moeten mij eerst. Nee, je moet wel mixen, doe maar. Nee. Moet eerst doen. Okay, go. Mix. Goed zo. Veel plezier vandaag, hè? Doe dit even een beetje later, hè? I will do find more. Fijn. Okay. Mix well. Met rechtshand, met die hand mixen, met deze hand. Kom maar. Right Andere now. hand, met die hand. Yeah, hold this side. Ja, en deze vast. Goed zo. Yeah. Kijk, dat is wel beter, hè? Yeah? Okay, near Malik. Wil je mij? Yeah, I will do it. Just mix. Okay. Yours? Ja. Pas. Mama. Wait, you make sure that you don't touch the pan. It's hot. You can just hold here. Hier, hè? What did you say? Not touch the pen. Say, don't touch the pan. Don't touch the pen. You say, don't touch the pan.
Don't touch your pen. This is ready, you think? Yeah. You wanna try this? Yeah. Or you wait for the rest? The thing is, it's not a perfect circle I now. want to wait the rest. Because we're making a bigger I pan. want to wait the rest. I want to wait for the rest. Mama, stop Yeah. yeah. It's a little bit purple because... Mama, ik wil een grote hebben. Yeah, sige, put the butter in. You have here. Ja, mama, Careful. That's enough, that's enough. There's already Hij butter. zal je me vasthouden. Okay, that's a bigger one, eh? Dat is van mij, hè? Did you have a dream last night? Ja. What was your dream about? Well, waiting for this one. No TV and iPad today, yeah. Yeah, we Het can... is niet goed voor je ogen. It's not good for your eyes, that's true. And then we have to cut your nails because your nails are very dirty. Ew! Ew! Look! This is big. Die is niet goed, die is niet goed. En die is niet goed, die is niet goed, die is niet goed. Dit is bijna klaar. Die is niet goed, die is niet goed, die is niet goed, die is niet goed. Wow! Die is beter. It's very dirty, your nails. Wat een wauw. After your pancake, you just cut your nails, eh? Did you sleep well? Ja. Yeah? You slept in Mama Papa's room. Oh, but tonight you have to sleep in your room, eh? Mama, ik kom niet naar jou staan, want ik ben een beetje bang heb ik al dat zo van je. Okay, be careful then. Mama, I will... hij mag even hier. Yeah, just... Hey, I need this Als one. je, mama, I need this one. I need this. Ayan na yung ube pancake ni Anna. Say, it's smakelijk. ik maak het. Is lekker? Yeah. Sus ang kuko. We have to cut your nails, ha? It's very dirty na. Sige na, it's smakelijk na. Is it yummy? Yeah? Goed gedaan, eh? You helped mama, ha? Very good lang. Sige na, pag-eat na. Ana, straks spelen. Later na pag-play. Sige na, later na. Sige na, pag-eat. Uy, ang kuko. Hello again. Ayan, nakaligo na tayo. Kaming dalawa ni Ana naligo. Siya sa bathtub, ako sa shower. Normally, hindi na sana kami nagsasabay maligo, but nagmamadali kasi ako kasi lalabas kami. Ana, let's dry your hair, babe. I need to blow dry your hair so we can go out now. Ano pala, no? Gusto kong mag-shoutout din pala ngayon. Nakaganito pa talaga ako mag-shoutout tayo. Hayaan nyo na, guys. Ganito talaga ang totoong buhay. Mag-shoutout tayo. Si Trauby, si Sam. Hindi ko alam kung ano talaga, paano to yung ID mo, Sam. Hello, Sam. Happy Easter dyan. And then, si Day Cham Bonita. Hello, Day! Si Cham Bonita po, isa po to siya sa mga pinapanood ko before ako pumunta ng Netherlands. So, di ba? Hindi ko akalain ba na magkakausap pala kami, text-text ba? Hindi pa po kami nagkita in person, pero yeah, siya po yung mga pinapanood ko. Pero nag-stop siya na mag-vlog regularly noong, I think, nanganak yata siya or magkaka-baby na siya ba? Hi, Day Cham! Puhon, Day, oy, magkuan ta, Day, magkita ta, Day, and then magpadwa to si Leona og si kuan, char, kung dool pa lang yun, Day, oy. And then si Oyen2688. Ano po ang pangalan nyo para pag kinausap ko kayo or mag-shoutout tayo, saktong name yung aking masabi. And then si Miss Vivian Almonia din po. Hello po sa inyo. Salamat sa pagko-comment sa ating mga videos. And then of course si JD Minase. Hi JD. I hope you've had a nice Easter holiday. Si Ma'am Virginia Ramirez. Hi Miss Virginia. And then ang aking
Sisi Guaps. Sisi Waps. May ano po kami, may chat room kami. ni Sis Len tsaka ni Sis Rose. Si Leaves Dutch Pinay. Visit nyo din po ang kanyang channel. Nag-stream po siya. So, yun. And, yeah, mag-blow dry muna kami ni Ana and then labas na kami. So, yan yung ating first meal after 18 hours. May ketchup po tayo dito, unsweetened na ketchup. And then, shirataki rice, broccoli, eggs, and salmon. So, kain tayo. Hold mama, hold mama. Yan. Mama, dali na kami. Wala pa lang stroller si Ana. Mama, Yes. I want to fold my legs. Okay, yeah, okay. Mag-right turn daw kami. Dala-dala pa talaga to ng libro. Wala kaming stroller kasi nasa sasakyan pala ni Ruth and wala akong susi. Dali! My God, guys. 20 minutes na lang alis na yung aming ano. Sana pala early tayo kanina, no? And malapit na kami, guys. Maaabutan pa talaga namin. Baka iput away na yung mga prutas tsaka gulay ba? Malapit-lapit na tayo. What's wrong? Hij doet een beetje kriebelje. Okay. Ayun, andun pa pala guys. Oh. Ay, maabutan pa namin. 15 minutes na lang. Yan na guys, aabutan pa talaga namin. Good so, there's an auto lang. We have to be careful. Mama, dat is snel. Yeah, ayan. Ayan, dito na tayo. Bili tayo. Dali. Wat wil jij? Kom. Ja, dat is alles. Alsjeblieft. Dat is mooi, hè? Nee, just watch out, ha. Watch out, ha. Altijd kijken. No, I'm not a monster. I can't run lang because this one's already heavy. Pauwi na kami, guys. Medyo windy. Look to your right, ha, if there's an auto. Anna, auto, even wachten. Ang layo na niya, guys. Hindi naman po yan nagaano. She doesn't cross the street when she's alone. Hinihintay niya kami. Nakatawa pa talaga. Nag-start ng maging green. Malabas na yung mga dahon sa mga puno, guys. Pagod na siya, guys. Zien wel. Yung ano pala namin, oh. Yung sa labas, may pangalan namin. Mission well. Yun na, let's go na inside. Yan, bahay na kami and namadali ako kasi ginawan ko ng lunch mister yung kanyang yogurt, may nuts, may ano din yan, may oats din yan, may walnuts, tapos blueberry, yung kanyang gatas, and then yung kanyang sandwich. Gumawa ako ng snack ko para mamaya ano siya, almond milk, may chia seeds, tapos may konting avocado. Ito yung binili namin kanina, yung strawberry. Pasensyaan nyo na yung aking kuko, guys. Natanggal kasi. Yan, strawberry. And then, may avocado. Dalawa. Hinog na po ito. And then, tatlo pala. And then, may apple tayo. 2 pieces lang kasi sa Sabado. Binili ko. Okay. Yeah, and then may cabbage tayo. Ay, wala. Cabbage tayo. Dito na sila. Then may ano ako, celery. Yun lang. Kalimutan ko palang bumili ng pear para kay Ana, eh. So, yun na. And, yan, kakain na si Ruth. Sasabayan siya ni Ana. Nee! Het is van papa's plek. Say hello to my vlog, Papa. Hallo! Ciao! Sinchow. Sinchow. Palagi po namin sinasabi yan ng Sinchow kasi nung nasa Vietnam ako, Is die lekker? natatawagan Heb kami. je die samen mama gemaakt? Natitext-text yung mga igat-igat days pa ba. So yan, nagsisinchow siya sa akin. Gustong-gusto po naming dalawa ni Ruth talaga doon sa Vietnam. And baka
baka next year, try namin bumalik doon sa vacation namin. We shall see. Ja? Was it busy, Dodong? Echt leuk? Yeah? Ja, update. Oma will be here at 3 o'clock. Ja? Pick me up. Oh. And Anna also. In the evening I go with Dennis to Joost, hè? Hoe laat? Ja, after dinner. Yan. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Nanonood lang po kami kay Inday Garnet while waiting for Lola ni Ana. Kasi ipipick up kami. Ihatid nila ako sa school kasi may part-time tayo doon later. Tapos tonight, may aalis pala si Mr. Punta doon sa kaibigan niya. Tutulungan niya daw. Yun, wala naman na kaming ganap, guys. Yun lang yung ganap natin today, no? Lumabas lang kami ni Ana ng saglit. Namili ng fruits and vegetables. And then, sa bahay lang kami ngayon. Yun. Did you have a nice day with Mama? Love, did you have a nice day with Mama? Yeah. Yeah? A few moments later. Kies gemaakt, hè? Pauwi na kami. Anna is beetje moe, zei ze. She said she's tired. Ga je slapen? Wat ga je doen dan? Wat zeg je? Ikaw naman ang sinasabi niya. Pauwi na kami. Galing na kaming trabaho. Earlier, it was nice weather. And hoe is het met Marlene's tennis? Goed, goed. Ja? Ja, ja. She likes it very much. Eén nachtje slapen en dan kom je bij oma, ja? Ayan, dito na po kami sa bahay. Let's go na. Kusya na, Oma. Kusje. Be, I will close the door. No, no, no. Kijk uit met jou. Doei, Oma. Houdoe, Oma. Oma, houdoe. Doei, Oma. One eternity later. Taxi, taxi. Dodong, taxi, taxi. Alis na naman kami. Punta kami ng supermarket. Hindi tuloy si Ruth. Hindi siya alis tonight. So, punta tayo ng supermarket. Maghanap na naman ako ng iba pang ingredients para sa ating pag-low carb. No? Hindi na umulan now. Alas 7 na po, pero tingnan nyo naman yung panahon. No? I think medyo mahaba na po yung ating pa-video no, for today. So, i-close ko na po itong vlog. Hindi ko na po na-vlog kanina yung ano pagdating ni Ruth or pagkain namin kasi nakalimutan kong mag-vlog. So, salamat sa panonood. Kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Ana, say bye! See you next time! See you next time. Please like Bye. and subscribe. Bye. Doei doei!